UP Magna Cum Laude, nagmagna ng tunay na graduation, 400 peso na parking ticket, mas mahal pa sa kanilang pagkain. Pina-YouTuber na minor de edad, na-delete ba ang channel dahil sa Philstar? Isang YouTuber at nakapagpatayo ng bahay worth 1.2 million. Ito, di ba pambalita na ngayong linggo atin na agad simula. Nangyari na to noong 2021, nung mga fake graduation na pinopost kasi ayaw nila makadisappoint sa kanilang mga magulang. Ito ay post ni, tatawagin na lang nating Reyna, na did everyone see that? Because I will not be doing it again. Pirates of the Caribbean, di ba? Alam nyo na yung buong litanya ng mga bagong graduate, itong mga mahabang post na ganito. At dadaanan natin kung bakit niya daw to ginawa. Nag-post siya ng kanyang officially graduate na at ginawa daw niya against all odds. At marami siyang mga pictures dito na lumabas na nandun siya sa UP pero hindi sa mismong stage. So, nagtaka yung mga netizens bakit wala siyang mga pictures doon. At nung sinabi daw niya yung kanyang kurso na Mass Communication Major in Journalism, wala naman palang ganun. Course na lang, naging curse pa. So, dumagdag pa to nung dumagdag hanggang yung mismong UP na nag-post ng involvement nitong nangyaring ito. Come to our attention that an individual has been posting on Facebook claiming to be a graduate of a Bachelor Arts degree in Mass Communication. Siyempre, nakaka kasi communication din tayo. So, nakakainis na parang kinuha lang niya na parang, ako rin, ganun din ako. So, sinabi nila na this person is not in our list of graduates. Please also be advised that we do not have such a program. Yun yung nakakaasar eh. Sana dinouble check pa lang niya. Kung mamemeke ka na lang, alam mo hindi niya to gusto gawin. So, dito na paisip ako, bakit niya to ginawa? Na natatakot lang ba siya sa iisipin ng kanyang mga magulang? Sinalaman niya na hindi pala siya kasama dun sa mga graduate. Makaparaan din niya to na sabihin sa kanila ng low-key na hindi talaga siya pumasa. Pero ang mali kasi dito, pinost niya online. So, nalaman na maraming tao. Siyempre din natin alam kung ano yung kanilang relationship bilang mag-iina. Yung mga tanong na netizens na bakit walang picture sa mismong stage, puro sa labas. Tapos sinabi rin niya na meron daw siyang Gawad Oblation Medal. Pero binibigay lang yon sa mga alumni. So, hindi mo siya makukuha. Na binibigay ito sa mga alumni at mga friends o ng mga individuals na nasa organizations at institution sa pagpapalaganap ng visibility ng university. So, of course, hindi siya isa doon. Ito na, mas lalong sasakit na kasi dito na nag-reply yung kanyang magulang. Unang-una, nagpasalamat ako sa Panginoon at hindi tayo pinabayaan at salamat na nakapag... sakit masay. Babawasan yung pagod ko at puyat ko at pangungulila sa inyo na nakita ko pinaghirapan. So, adyan ka para mag-advise sa akin pag ako nawalan ng pag-asa. Kasi naglilabas na yung puso niya at kinoment niya na haba naman balak matatalbugan ng caption ko. Pero yun, natalbugan siya ng mga netizens na maraming time at sinabi fake lang lahat ng kanyang mga pinagpo-post online. May mga inconsistencies. Pero yun nga, nakakatulong din yan pag ikaw ay gumraduate, pinagdaanan mo sa thesis na i-double check, triple check ang lahat at i-cross-reference yung mga ganyan impormasyon. Pero yun nga yung mali naman to hindi ko naman to dinedefend yung kanyang ginawa. Pero naiintindihan ko bakit ang mga ibang mga estudyante o graduating ay nagiging ganito na kadesperado. Isipin mo lang yung effort na ginawa niya para gawin to. Nagiging ganito kadesperado para ipakita sa kanilang mga magulang o sa kanilang mga kamag-anak na hindi sila nakakahiya sa kanilang kamag-anakan. Pero yun nga minsan kailangan natin ng sampal ng katotohanan na baka meron tayong kulang na ginagawa. Baka yung focus natin ay nalilihis sa ibang direksyon. Minsan kailangan mo na lang tulunukin at mag-move on at gawin na lang yung dapat mong gawin. Matagal, mahirap, pero kaya nga siya hard work kasi hindi siya madali gawin. Abutin ka ng panahon para tapusin niya. Siguro may natutunan tayo dito, okay lang na magkamali kayo, okay lang na madapa ka, basta tatayo ka uli. Basta ipapagpatuloy mo yung hindi mo natapos. Kaysa sabihin natin sa kanya na okay lang yan, di ba, na ginawa mo yan, masama na ang ating unang naiisip pag tayo nagkakamali ay papaano natin maitatago to sa mga taong alam natin ay umaasa sa atin. Kung di umaasa ay may tiwala sa atin. So lalo lang natin sisirain yung kanilang tiwala kung magsisinungaling pa tayo sa ating mga pagkukulang. Sabihin mo yung nangyari at sabihin mo yung pagkukulang mo at do better at gagawin mo lang yung kailangan mo gawin. Mahirap siya gawin pero ito ay kasama sa lakad ng buhay upang ikaw ay makalakad din sa entabladong yan, hopefully 4 years in the future. Sa isang kurso sana na totoo. Para awa mo na. Sana kumuha ka din sa fake news, fake SOCMED course in truth serums. Sunod na balita na ito naman yung tungkol sa ating isang Pinay-YouTuber na minor de edad na nakapagpatayo ng bahay worth 1.2M pero na-delete ang kanyang chat. So ating panoorin bakit. Ang 15-year-old na ito, nakapagpatayo na ng sariling bahay. Dun, congrats. Salamat sa kanyang subscribers sa YouTube. Ito, hinahanap ko to. Wala na tong channel na to. Di ko alam ano nangyari. Yay! Let's Hello, go. my name is Love Marie Pugal. You can call me Lori in short. Ano kaya nangyari sa kanya? I'm 15 years old, isang YouTuber at nakapagpatayo ng bahay worth 1.2 million mula sa YouTube earnings ko. Congrats.
Laki sa hirap si Lori, kaya bata pa lang, pinangarap na niyang mabigyan ng maginhawang buhay. Ano naman, parang ano lang to parang kaninang balita responsibilidad ng anak kumpara sa kanyang mga magulang. 3 po kami magkakapatid. Grabe. Yung mama ko po, wala pong trabaho. Tapos Yun yung lang. papa ko, sa supervisor lang po siya sa cafe. Pero nawalan po siya ng trabaho. Nung bata pa po ako, bakit siya minamanifest nawalan? ko na po na magkaroon ng bahay. Hiwalay na natutulog ang magkakapatid sa kanilang mga magulang. Gusto ko pong sama-sama na po kami Naku po. manirahan po sa bahay. Yan ang masakit Tapos, sa lahat. Para hindi Tulad na nung rin po kanina na mahirapan yung magulang Nangungulila ko na sila. Ito, kabilang bahay lang. sa pag-handle po sa amin. Kasi po doon po kami natutulog sa kabila po, sa lola ko. Wala na po kaming panahon para minsan magsama po sa isang bahay. Gusto ko po talagang sa isang bahay na lang po Simple kami na makagustuhan nyo. Iba gusto gumraduate, iba gusto manirahan sa isang bahay. May kanya-kanya nga tayo mga Fast forward to 2022. responsibilidad. Meron na silang 2-story house. Yay! Ito ay bunga ng kanyang Congrats! success mula sa pagiging YouTuber. Iba talaga ang level ay sa YouTuber. Wala ka nakikitang isang Facebooker. Wala ganun. Siguro TikToker meron pa. Sa gitna ng pandemya at modular yan. learning setup, Yes. nagkaroon ng oras si Lori Daming para time. explore ang Hindi lang content yun. Mas creation. marami rin tao nasa social media na online. So mas malakas din ang ads. Trisha Craftis Line po yung pangalan po ng Oh my God, YouTube. lagi to sinishare nga nung pinsan ko na bata. Itong ngayon nakikita ko na yung mga picture. Uso nga sa kanila to. And nagsimula Itong po ako gacha-gacha na to. Siya pala yun lahat. Tungkol sa Grabe. Gacha Life po, animation po siya sa YouTube. Noong 2021 na ng July, nagsimula na siya ma-monetize sa kanyang channel. Natanggap na rin siya ng silver play button Hey, mula sa YouTube congrats. noong April 2021. Pangarap pa nga niya maging engineer, di ba? Lagpas sa kanya pagiging YouTuber. Iba nga yung engineer, ginawa ng trabaho ang pagpo-post sa video sa YouTube. Kasi parang diary mo na yan. No, dito simulan na natin yung mga, nakita ko yung mga comment na sinasabi, demonetize daw siya at na-terminate. Kasi pinakita daw ng Philstar yung kanyang edad na bawal sa YouTube. Sa sobrang tagal ko na sa YouTube, sa kaliwat kanan na pinagdaanan natin sa lahat ng klase ng pwede yung pagdaanan sa YouTube, yung sinasabi nila na mayroong 18 years old and below lang ang hindi pa pwede. Depende naman. Pwede naman na minor de edad. Diba? Alam mo naman yung sa mga Ryan's Toys. Pero kailangan yung pangalan mo, yung AdSense mo, kung saan dumarating yung pera para bayaran ka, para pasahuran ka, ay dapat nakapangalan sa isang tao o isang pangalan, isang guardian, isang parent na above 18 years old. So siguro dito, hindi niya yun na double check. Kumbaga hindi yung kasalanan ng Philstar. Pwede naman talaga nila sabihin yun. Tapos siguro kung namataan dahil nag-million views baka mayroong isang tao doon na check na ganito yung kanyang edad, tinignan lang, ang sakto ba nakalagay sa pangalan niya ganito edad? O kinunyari niya yung kanyang edad para makapasok. Kasi sigurado ako, alam ko noong panahon ng pandemya, yung mga boomer dyan, hindi naman alam ang YouTube. Hindi naman nila alam na pwede ka kumita ng ganitong halaga sa online. So feeling ko opinion ko lang to, ay nilagay niya mo na ron ay iba niyang edad nung panahon na yon. Tapos hindi na niya na correct. So nung chinek na ulit na mismong admin o mismo ng staff ng YouTube, nadali na siya. Bawal yun. Ita-terminate. Pero yun, alam ko pwede naman niya ulitin yun. Pwede naman niya gawin ulit yung channel pero siguro sa ibang pangalan na kasi hindi ka na pwede umulit ulit. Pa nangyari yun, yun na naman nangyari. Hopefully, hindi ka nawala ng passion sa iyong ginagawa dahil ang pera ay mahirap hagilapin. Iba nga, nagkakanda humaho, gumraduate para kumita. Pero ito nga, di ba, mag-post ka lang ng mga video sa YouTube ng iyong passion, kumikita ka na ng ganitong halaga. Hopefully, Miss Love, pinagpatuloy mo pa iyong passion kasi hindi lahat kakayanin yan. Hindi lahat ay meron, sabihin na nating wisyo pagdating pagiging isang social media presence, isang YouTuber. So, sana ipagpatuloy mo pa yan. Sana hindi ka mahinaan ng loob. Narinig ko. Ito na ba ang payo ni Pao? Kung saan na inyong mga ebas ay meron akong esab. So, simulan na agad natin. Ito galing kay Gulf. Kuya Pao, anong advice mo para sa akin na naiiya sabihin yung mga problems sa parents ko? Hindi ko masabi, Kuya Pao, kasi feel ko husgahan lang nila ako Kaya ano ba advice mo dun, Kuya Pao? Magandang tanong. Sakto nga naman sa mga tema natin ngayong linggo. So, una-una, ang mundo ay mapanghusga. Mapanghusga nga ang lipunan, di ba? Yun nga yung meme. So, hindi dapat yun ang tumigil sa'yo. Saan ba nanggagaling muna yung hiya mo sa pagsabi sa kanila? Takot ka ba dahil sa respeto? O takot ka dahil kupal sila? Meron ba sila history na nilalait ka o pagsasabihan ka na hindi naman constructive? Yung tipong iinisin ka lang, parang paparamdam lang, nakita mo tama ako, mali ka, kaysa sabihin nila na makinig ka sa akin, ito yung experience ko sa ganito mga bagay, di ba? Malaking bagay nga ang komunikasyon. Kaya nga nairita ako
dun sa bigla na lang sinabi na graduate siya ng mass communication, di ba? Well, iba naman ang journalism pero communication in general. Kung meron silang history ng kakupalan, pwede mo siguro sabihin, yung friend ko kasi ganito yung nangyari. Saka mo sabihin. Pero syempre, di ko alam yung context sa pinagdadaanan mo. Life or death situation ba siya? Ano ba yan? May nabuntis ka? Makakasuhan ka? May ginawa ka bang krimen? Hindi ko alam. Kung matindi yung pangangailangan mo sa advice at kailangan mo siya sa tao malalapit sa'yo, tulad ng magulang mo, kapatid mo, lulukin mo na yung pride mo tulad ng hindi paglunok ng nanay mo sa'yo. Ituloy mo na, okay? Kasi iba ang experience nila. Oo, iba ang kanilang panahon nung pinagdaanan nila yun. Pero iba kasi yung pag napagdaanan mo na sa ibang era. Kumbaga, yung problema mo dati nung nagbabasa ka ng dyaryo, yung din naman yung problema kung nagbabasa ka sa phone. Yung mga semantics, yung mga techniques, yung mga practices, yung mga habits, halos pareho din naman yung ginagawa mo. Pero di ba, kita mo, ibang panahon siya. So di mo pwedeng sabihin palagi na hindi naman nila pinagdaanan yun. Siyempre, alam ko meron silang paraan na mabubuo nila yung kanilang opinion doon sa konteksto ng ngayon. Kailangan mo i-communicate yun sa kanila. Tandaan mo, valuable life experience pa din yan. Mapaano mang konteksto yan. Di mo naman kailangan lahatin ng kanilang mga sinabi. Pwede kong kumuha lang doon ng inspiration or ng guideline or ng viewpoint or ng outlook. Ikaw na bahala doon. Kung di naman sila kupal, sabihin mo na lang. Nakakayaman yan o hindi. Kung matino silang magulang, hindi sila mahihiya sa'yo. Anak kanila eh. Mas nakakaya nga kung ikakahiya nila yung ginawa o nagawa nung kanilang anak. Magiging komplikado lang kung kupal sila, kung di sila kupal, wag ka mahihiya sabihin to. Kasi sino pa ba ang pagsasabihan mo, di ba? Sino pa bang iba? Kung sarili mo di nasiraan ka lang ng bayet kasi sasagutin lang yan ng sarili mo. Yun ating payo ni Pao. Kung sana inyong mga ESA, may meron akong EBA. So gusto nyo pa, comment down below. Tinadati kung matadaanan natin. So sunod na balita yan na ito naman nangyari sa Copa Coffee na Bulalok Capital Main. Dito sinasabi ni Miss JB na kung sino daw owner nito. Na nagulat siya na sinisige siya na 800 pesos, dating 400 each ng kanilang kotse nung nagpark sila ng saglit lang dun sa harap para makita lang nila kung anong meron sa loob. Hindi sila kumain at hindi sila nagstay. Halos 10 to 15 minutes lang daw ang kanilang ginugol na oras doon para makita kung magugustuhan daw ito ng kanilang mama at papa. So sinilit lang na, pero grabe daw yung budol. Hindi daw sila sinabihan agad na kung magpa-park kami dito ay meron na pala 400 pesos each sa kanilang mga kotse. Dito syempre marami ng lait sa kanilang mga pagkain. Hindi ko naman alam ano lasa niyan. Mas mahal ba yung aspalto na pinagpaparking kaysa doon sa plato na pinaglalagyan ng pagkain? Kakain nila ako doon sa aspalto doon sa parking nila kung 200-300 na yung pagkain doon. Pero yun nga, wala na tayong masasabi kung ano lasa ng pagkain dyan. Pero siguro yung courtesy at yung professionalism na lang na pagsabi doon sa mga taong papasok dyan o titignan, syempre di naman lahat nare-research or nag-google yung kanilang pupunta. Sabi na, ma'am, pag kayo po nag-park dito, 400 pesos po kahit hindi umorder. Alam ko medyo kupal nga yung nagalawan pero syempre binabayaran din natin yung pwesto nila dyan. Kahit nga minsan yung mga pagkain nila hindi naman kasarapan, dyan nagsistay yung mga tao kasi maganda yung pwesto. Pero siguro silang overlooking na natitignan o maganda yung view sa isang lugar. Diba? Hindi mo masasabi yun. Pwedeng pang IG, diba? Pwede pang post para pang inggit sa magulang mo. Diba? Pwede mo i-post online para masabing successful ka din. Para masabing UP graduate ka. Daig pa nga nila yung malls na meron mo ng 15 minutes bago kayo charge ng parking fee. Pero yun nga, ito yung mga kupal na business practices. Hindi ko lang kung merong batas against dito, pero kakupalan lang to in general. So sunod na balita na ito, speaking of mga restaurant, gumawa ng Uno reverse card. Yung naalala nyo si Miss Jude Bacalso na yung pinatayo nga daw yung kanyang pag-misgender sa isang restaurant. Bumalik daw sa kanya yung waiter, nakakasuhan daw siya. Ito yung mga kakaso sa kanya. Kasi kahit nag-post si Miss Jude na nagkaayos na daw sila noong July 22 at pero daw personal apology group present na mayroong isang tao doon, isang manager, wala yung waiter na kasama doon. Yun yung hindi ko ba, paano nangyari yun? Nag-sorry ka nga, ba't ka nag-sorry doon sa restaurant? Nag-sorry ka dapat sa taong pinatayo mo. So, ayun nga, hindi ko alam paano yun nakalagpas doon sa post ni Jude. Kala ko gets na eh. Kala ko, okay, makes sense nga naman, magsusorry ka. Siguro naman by association at common sense, dapat kasama doon yung pinagsusorryhan mo na tao. Pero hindi yun yung nangyari, kaya yung waiter Uno reverse card ngayon at siya naman ang babalikan. At yun ang ating mga balita na linggo. Kung mayroon pa ako nalagpasan, comment down below. Dadaanan ulit natin yan. Ako ulit si James Yapper, ang naghahati ng balita sa inyo. James na mamahalap.